nagpapasalamat dahil kami yung pinarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, dingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Sofronio na aming Obispo at nagtanang kapalian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na Hinday nang may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Pero hinagdaan sa mga kumana. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan at kawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria ay anak Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, at kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang na namin ang mabubuting pinaralan mo. Father Manny and Director of this wonderful Basilica and the Three Kings Parish. Lahat po ng mga parokyano ng St. John the Baptist shall be visited. Papakinggan natin yung history.
Wala pa. Video to. Video. Ano na yun, ma? Teka, wag! Wala yung natuturo ng sir. Meron daw, alas 9, tinanong ko na doon. Sir ka? Nak! Nakal. Oh, matisod ka dyan. Buti may chinelas na madala. Ako ba? Mama, Simi. Tatlo ang dala niyan. May sapatos, may chinelas pang lakad, may chinelas na pinag- Asan na yung scarf mo? Maalaala ay yung magpakailanman. Wala akong ganyan. May ganyan ako, tapos may bikini ako. Hindi planado yun. Inaayos pa namin yung damit ko. Wala ito. Bakit?
kuhanin ng coffee.